And of course, alam naman natin, Mike, puso hiraman ng mga artista sa paggawa ng pelikula. Hiraman? Hiraman. What I mean, like tatawiran. Oo, yeah, tatawiran, hiraman, like Alden and Catherine and a lot more. Mm-hmm. Ikaw ba, given a chance na makagawa ng pelikula outside GMA, doing a film in Star Cinema, sino mga kapamilya artist yung pwede mong masabing, pwede ko makatrabaho to, matagal ko nang gustong makatrabaho? I don't know. Well, I think challenge ka bilang actor. Honestly, isa lang ang maano sa isip ko, I think Bea Alonzo. Ganun. Why Bea? Gusto kong hindi na, okay, hindi na magsasabi ng artista. Gusto ko lang din makagawa ng pelikula na kung ano man yung available at mapakita yung skill set ko. So kahit sinong artist ang ibigay sa iyo. Kasi hindi naman talaga yung kapwa mong makakatrabaho yung makakapagbigay kung ano man yung dapat mong ipakita, kundi yun yung sarili mo. Ikaw ba, Mike, wala kang plans na magkaroon ng sarili mong business? Or merong business ka na? Meron akong mga naiisip at meron din akong mga plans. But then again, mahirap for the future. In the future, ang daming business ideas. Kailangan lang latagin at planuhin ng maayos. Pero right now, may mga iniisip ka na. If ever napapasok ka sa negosyo, anong klaseng negosyo yung gusto mo? Hindi ko pa kayang sabihin, pero isisikret ko na muna kasi every time na sinasabi ko na hindi natutuloy. So, isikreto ko na lang muna. So, yun. So, soon. Soon. Yeah. Siguro may mga several years pa siguro. Kasi medyo mahirap yung business na iniisip namin ng asawa. Kailangan lang planuhin ng maayos. Bilang aktor, hanggang anong edad mo nakikita yung sarili mo sa industriya ng ito? Lagi kong yung sinasabi, ang tanging aktor na ina-idolize ko pagdating sa pagkatrabaho ay si Tito Eddie. If given a chance, yes, gusto ko maging ganun katagal. Or maybe longer. So hindi ka nagbibigay ng No. I love my job. Hanggat kaya. Hanggat kaya, kumbaga, hindi ko na, I mean, ginagawa ko siya, syempre, sino ba naman, ginagawa natin siya para kumita ng pera, para makapag-provide para sa ating pag-uugali. Hindi ko makita yung sarili kong gumagawa ng iba. Ito lang yung gusto kong gawin at tingin ko, dito ka nag-enjoy. Na maging artista at makapag trabaho ka na kung ano yung gusto mo. At ma-share yung iyong talento, di ba? Yeah. At mapakita sa kanila, there you go. At mapasaya. Yes, saan napapasaya ko sa'yo, hindi ko lang sila lagi napapainis. At napapagalit, yeah. Mike! Yes, John? Yes! Ikaw ba ay willing na to do more daring, as in daring, na eksena sa bawat pelikula or teleserye yung pwede mong gawin? Sa teleserye, very naman. Limited naman pagdating sa teleserye. Oo, sa teleserye. Sa akin, pagdating sa movie, kapag hiningi ng script at sa tingin ko, justifiable naman at kinakailangan talaga, bakit hindi? Gaano ka grabe ang pwedeng gawin ng isang mic tan? Hindi ko pa po alam, depende po sa script. Pwede magpakita ng puwet? Pwede naman. Siguro. Pang international frontal? Hindi ko po alam. Baka magpa-double ako para mas maganda sa mata. kapag ikaw ba hindi maganda sa mata? Baka hindi makita. Dapat naniniwala. Nakita na yan nung anong tawag doon yung sa grand finals ng Starstruck? Final judgment. Nakita na doon. What? So, hindi. Ay, hindi, labakaro lang. Tawa si John Fontanilla. Eh, ganun kita ka-close kaya alam ko. At dahil John, so hindi pa carry. O kapag nandun ka na, tingin ko, for me, honestly, hindi kailangan ng flesh para mapakita kung gano'ng kaganda ang isang pelikula at kung gano'ng kakagaling umarte. Pero pwede maging part. Depende sa eksena. Kung kailangan talaga, kung nasa script at kailangan at nakikita na, kailangan gawin, hindi lang basta para lang may mapakita. At kanina nagbibiroan tayo, ito na ang tanong. Final question. Mike Tan, Dax or Jutes? Jutes lang. Pero nagbabibrate. Thank you, Mike. Alright, thank you.